good mga ka-that's good. Let's go! Yun, paalis na tayo. Nakalabas lang natin sa Costco gasoline. Nagkarga tayo ng gas mga ka-that's good. Nakamapa na rin tayo. Punta tayo ng Vancouver. Ang estimated ng mapa 4 hours and 30 minutes mga ka-that's good. Pero baka abutin tayo ng 5 oras o mahigit kasi may stop over tayo. Magkakape tayo sa kung saan tayo abutan ng uhaw ng kape. Kaso ang pinakamalapit na stop over merit na, that's good. Wala namang kapihan sa bundok. Ewan ko lang kung bukas yung bukas na yung may stop overan yung mga trailer, yung mga truck. May stop overan sila sa Coquihalla. Tapos may mga food cart din doon. Tingnan natin kung bukas yun Kasi pwedeng hintuan din siguro yun ng mga private, mga ka-that's good na sasakyan. Ganda ng panahon pero ang temperature natin 4.0 degrees Celsius. Mga ka-that's good malamig mga ka-that's good. Pero mainit kasi yung tama ng araw kaya hindi mo ramdam yung 4 degrees. Pero kung halimbawa walang araw tas 4 degrees, ako malulunod yan sa Bunmaro mga ka-that's good. Sobrang lamig yan. Kaya bibiyahe tayo. Banjing-banjing lang tayo. Mga ka-that's good hindi tayo papabilis. Siguro mga 80 lang pinakamabilis natin. Maliban lang kung may minimum speed kasi dyan sa Chilliwack, that's good. Minimum nila doon 120, 100, 120. Hindi pwedeng bumaba sa 100 doon, that's good. Ilagay ka sa service road. Buhati yung kotse mo, ba't dito na ako tumatakbo? Nasa service road ka na. Diyan ka mula mag-practice boy, sabihin sa'yo ng RCMP. Mga ka-that's good. Kaya tayo, tingnan natin yung mga speed limit. Dalawa kasi yan ka-that's good. Stop. Dalawa kasi yan ka-that's good. Ang titignan mo sa speed pag nasa kalsada, nakalagay dyan kung minimum or maximum. Pag minimum ang nakalagay, ibig sabihin huwag kang bababa doon. Pag maximum naman, ibig sabihin huwag kang tataas doon. Yun mga ka-that's good. Hindi porke may number dyan speed limit agad yun, hindi. That's good. May min yun, nakalagay min tsaka max. Malinaw ka, that's good malinaw sa akin. Tara na, biyahe na tayo. Wala niya, stop over agad. Kakape tayo mga ka-that's good. Take out tayo ng kape sa Tim Hortons. Tim Hortons, ayan. Okay. Sarap. Mga ka-that's good Bumuha lang tayo ng kape natin para meron tayong iniinom-inom. Meron palang sinehan dito, Capitol Theater. Ayan Okay nung uwak mga ka-that's good Parang sinlaki siya ng yung manok na pula. Yung pansabong. Ganyan pala kalaki yan. Yung ibon na yan. Yan yung uwak. Crow, yan yung crow, di ba? Ang laki pala niyan. Ngayon lang ako nakakita ng uwak ng malapitan. Mga ka-that's good yan. May nakita siya doon na kaduda-duda. Ano to? Patay ba to? Buhay. Sabi niya siguro. Ang laki. Ang ganda. Ang daming ganyan dito ka-that's good.
Yung mga ganyan ibon dito. Ang ganun daw. Pag ako mag-photography, ganyan lang ang kukuhaan kong ibon. Ang shiny na. Yung ano, may itim na yun. Dito na tayo sa downtown Kelowna. Ito yung Old Okanagan, yung pag ano, Old Okanagan Highway. Wala pang Highway 97. Ito ang downtown Kelowna mga kadats. Ay, West Kelowna. Downtown West Kelowna. Dati, sinubukan kong mag-DoorDash dito kadats good. Okay din, pero mas okay sa Kelowna eh. Kaya doon lang tayo sa Kelowna. Ang liit ng downtown nila eh, no? Ano rin to, that's good tong West Kelowna, another city rin ito. Iba rin yung West Kelowna City. Ito yung downtown nila, ito na. Baka that's good, ito na yun. Masikip pa ang highway rito no, sa kanila banda. Kasi sinaunang ano rin to siguro. Sinaunang kabihasnan. That's good. Sarap pala ng donut nila sa Tim Hortons. Mura lang ka, that's good oh. 2 donut tapos isang kape, $5. Tanungin ko nga doon sa mga kakilala kong ano, taga Tim Hortons. Glen Rosa Road, mga ka-that's good. Ito ang daming ano rin dito, ang dami ring orchard tsaka vineyards dito, but that's good. Lalo dyan sa ano, pa-summer lang. Pero tayo hanggang ano lang tayo, may intersection dyan. Mabigat yun. Yeah, mga ka-that's good. Kakanan na tayo rito sa ano, papunta ng Highway 97C. Highway 97C west in 800 meters. You're still on the fastest route. Fastest route or only route? Minsan maloko rin tong si ano eh, Siri Boy. Yung Siri ko ano eh, lalaki, Siri Boy. Tawag ko dyan, Siri Boy. You're on the only route. Maloko to, dapat palitan ko na to eh. Fastest route daw eh. Yan mga that's good. Nandito na tayo sa Highway 97C. For 81 kilometers, continue straight. Tapos mga ka-that's good, ang dulo nito sa Merritt. Hindi naman dulong-dulo ng 97C, pero ibig sabihin may intersection sa Merritt, ka-that's good. Tapos kakaliwa na tayo doon ano, paakyat ng Coquihalla Highway. Yun no. Mga ka-that's good, ang ganda ng view dito. Kilometers hanggang Merritt. That's good. Diretso lang siya eh. Ano yan? Vineyards yan. That's good. Ang alam ko dati kasi nung dadaan kami nung nakaraan nung summer dyan, ano, kulay brown lang yan na damuhan tsaka lupa lang siya. Hindi naman siguro vineyards yan. Mataas na masyado. Mamamatay na yung grapes dito. Daming mga
tama yun, may mga snow pa. Yung mga snow dyan sa gilid natunaw, naiwan yung mga buhangin. Ayan na sila, gabundok yung mga buhangin sa gilid niya. That's good. Kasi nga yan yung mga ibinato nung nung nag-flow sila ng snow nung winter. Pag pinoplow nila tong highway, dyan binabato yung mga snow sa gilid. Uminit yung temperature, natunaw yung snow, natira yung buhangin. Ayan, gabundok yung buhangin. Grabe yung buhangin na nilagay rito, no? Ganun karami. Kaya pala nasisira din yung blade nung nung pang-blow ng snow. Yung mga buhangin ang ginakain niya. May ice pa yung mga pine trees eh. May ice pa sa mga dahon-dahon. Siguro daanan ng hangin yan noong winter. May mga ice pa rito banda. Ang daming buhangin sa gilid ng kalsada. That's good. Ganyan karaming buhangin yung yung naibuhos dito sa highway noong winter. Binubuhusan ng buhangin. Yun may windmill na may windmill din dito ka. That's good. Banggi na. Banggi na tayo, Burgos na. Ayan may windmill na. 5 piraso. Siguro yun, di ba may village dito? Yan. Kumukuha sila na. Kala mo ilog. Grabe kala mo dagat dagat ng Kawalan. That's good. Tabong pa rito, no? May mga nakatira rito eh. Grabe yung kalsada, diretso. Tapos paakyat tayo doon sa dulo. Diretso pababa. Yung mga highway rito, that's good. Parang expressway. Ganda ng highway, Tapos kailangan mabilis ka dahil May Optimus Prime sa likod. bibilis ang mga sasakyan. Ayun na yung highway, kitang-kita mo. Sarap mag-drive. Tayo sa Merit. That's good. Unang bayan na madadaanan natin mula Kelowna. Mga siguro nasa 100 kilometers na tayo. That's good. Mula dun sa Kelowna hanggang dito, magwa 100 kilometers na yung natakbo natin. Ganda may mga ice sa paligid. Hindi pa natutunaw. Iba rin ang ganda niya pag ganitong panahon Walang damo pero may mga kunti-kunting ice. Yan sarap mag-drive dito naka 100 tayo pero parang 30 lang yung takbo natin. Pa tayo sa kabila. Ito na yung intersection mga ka-that's good na Merit. Ayan pa kanan yan, Merit. Tayo sa kabila. Pag kumaliwa tayo dyan, paakyat na tayo ng Coquihalla Highway. Use the left lane to merge onto Yellowhead Highway 5. Highway 5 na. Papasok na tayo ng Highway 5, pa-left na tayo mga ka-that's good. Yun.
Yellowhead. Ayan o. Paakyat na tayo ng Highway 5. Hazard ahead on Coquihalla Highway North in 450 meters. You're still on the fastest route. You're still on the only road. You have no choice. Dapat ganun sinasabi. For 64 kilometers. Palaki ng palaki yung bundok dito ah. Laki na nung ano. Parang sarap akyatin yan. Oh, Vancouver. Ganda. Ito na yung ano ka, that's good oh, yung nasunog na ano, part ng bundok noon. Nung last year nagka-wildfire. Ito yun ka, that's good. Yung area na to ng ano, ng Coquihalla Highway. Ito, nakagapan to mga to sa baba, hindi nasunog yun. Pero dyan sa taas niyan, gitna niyan, nasunog yan. Yan o, kita nyo dyan. Ayan o. Sunog o, yung mga puno o. Wildfire, hindi madaanan to, sarado tong Coquihalla Highway no. Oh, ayan oh. Ano nangyari kay pare? Hindi na siya makaakyat. Hindi ka pala makaakyat ha, pag-akyatan na, sige. Ha? Galing. 120 ka dun eh. Hindi yun. Yan na yun. Yan ba yun? Oh. Isang, 120 siya, overtake siya dun no. Usat pagong pala siya sa paakyat. Bawi na naman siya dyan mamaya. Sa Hope na ako. Aabutan niya tayo dyan sa Hope. Sayang. Ganda. Highway 5. Nasa Coquihalla pa rin tayo mga kadats. Pero wala pa tayo dun sa peak niya. Yung pinakatuktok na pinakamataas na part ng kalsada, wala pa kadats ko na. Mamaya pa tayo aakyat dun. Nandun yung pinaka highest point ng kalsada dito sa Coquihalla Highway kadats ko. Mataas na yun ha. Mamaya makikita natin. Medyo mainit na kadats ko yung temperature. 6 degrees Celsius na. Mainit na yan kadats ko dito. Yan, aircon tayo para malamig. Maalikabog oh, that's good oh. Tumatakbo na tayo ng 110 pero kala mo parang 30 lang yun. Ganda kasi yun. Parang expressway. Malapit na tayo dun sa pahingaan ka, that's good yung may washroom. May CR tayo, may ano dun. Dun tayo mag-uunat-unat. Ayan na oh. Yan na mga kadats good. May sign na yun. Malinaw na malinaw. Ay, Ginebra ang hari. Ang ganda oh, kadats good. Bag. Saan na lang ang kalsada yun. Lubak din yun ha. Dito nakadasked yung ano, yung washroom dito sa Coquihalla Highway. Yan. Ihian lang to. Ang kapal ng mga ice sa bubong nyo. Grabe yung ice. Dito falling ice. Ang kapal ng ice eh. Tumutulo na siya. Pag ito na naglagang ka na ito, tigas na ito. Ayan. Tumutulo siya. And that's good. Oh, natutunaw na siya. Ang kapal. Siguro mga ano yan, mga 2 meters.
Tingnan natin yung CR nila rito sa highway. Ang linis ng CR nila. That's good. Oh. Public CR lang to. Linis, oh. Oh. That's good. Oh. Ayos, ang linis, ang bango. Hindi siya mabaho. That's good. Eto, kapal pa ng ice dito eh. Pero natutunaw na. Ang ganda. Doon sa kabila naman, yun naman yung CR ng mga papunta dun. Mga papuntang Kilaw na. Kotse natin eh.